Magandang araw mga idol. Welcome to my YouTube channel. Ngayon ay magagawa ko ng aking motor TMX. Puputulan ko yung kadina. I-adjust ko kasi maluwag na. Saka sagad na dun sa adjuster. Kaya pag natakbo, pitik-pitik na siya. Kailangan ng putulan. Kaya, samahan niyo ako para mapanood nyo. Ito siya mga idol. Yan, sagad na sa adjuster nya. Yan. Kaya i-adjust natin yan. Ito nga maluwag na. Saka puputulan natin. Yan, maluwag. Delikado kasi yan mga idol pag maluwag na. Nasagad na sa adjuster. Baka mamaya pag medyo mabilis yung takbo nyo, tatalon yung kadina, dadapli sa sprocket. Yan. Kaya luluwagan muna natin dito sa kabila. Ganon din dito, adjust din natin dito. Yan. Adjust din natin dyan pag naputulan. Kaya sa may mga kadina na katulad nito, huwag nyo hayaan na maluwag. Madidisgrasya kayo. Sisimplang kayo. Ito nga pala mga idol, yung gagamitin natin, slice at saka itong adjuster. Order ko lang to sa Lazada. Yan. Pangit pala ng pagkakuha natin ng video dito. Hindi ko napansin. Tatanggalin muna natin doon sa kabila para matanggal natin yung kadina. Ito yung may nakasulat dito sa gilid. Yan, nakadikit. Titingnan nyo yan mga idol. Luwagan natin mga idol. Tatanggalin natin yung hub para matanggal natin yung kadina. Ayan. Tapos lipat tayo dito sa kabila. Ayan, bubunutin nyo to. Ayan. Tingin nyo lang mga idol, medyo maigpit, pero pag nakalapat yan sa patag, malambot, maluwag. Kailangan sa magtanggal ito mga idol, kailangan na matandaan nyo para kayo na lang, di na kayo magbayad sa pupunta kayo sa shop, mahal din yung labor. Yan, tatanggalin natin to para maganda yung labanan. Yan. Sa magbayad pa kayo na lang. Sa pagputol pala dito mga idol, hanapin nyo lang yung lock. May lock yan para madali nyo yan, makita nyo yung lock. Ito gagamitan nyo ng plies lang sa pagputol mga idol. Sa pangatlong lugtungan nyo putulan, hindi sa pangalawa. Mula doon mga idol sa tinanggalan nyo ng lock, doon pangatlo, doon niya siya puputulin. Yan. Alisin muna natin yung lock. Ganito lang. Gagamitan nyo lang ng plies. So ito na mga idol, natanggal na natin yung lock. 3 piraso yan, isang mag-asawa at saka isang nagkukontra, kailangan hindi mawala yan. Yan, ito yung lock, ito yung mag-asawa. Yan, para maputulan na natin ulit yung kadina. Sa pangatlong dito mga idol, dito sa pangatlo, yan dito. Papasok nyo lang to dito kasi tatama niya yung dulo. Yan, higpitan nyo muna. Iipitin nyo
Sasakto nyo sa butas doon para makalusot yung bakal. Yan, ganito. Ikutin nyo lang na iikutin hanggang sa ganito yung paghawak nyan. Hanggang sa may maririnig kayo, lalagatok yan. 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 Umulusot na yan mga idol. Yung bakal niya sa ilalim. So ito na mga idol. Lumusot na yung bakal. Yan. Sinagad natin eh. Sagad nyo lang pag iikutin nyo. Yan. Ito na mga idol. Putol na. Dito na tayo magdudugtong. Ito na. Dudugtongin na natin ulit mga idol. Lalagyan na natin yung lock. Yan. Ito, buo na ulit. Ito, lalagay natin. Yan. Pero bago natin dugtongin, ibabalik muna natin tong rubber damper. Tsaka yung hub. Ibabalik muna natin to. Yan. Kasi hindi natin malalagay yung matatansya yung kadena pag hindi pa natin ibinalak to. Ito na, dudugtong na natin yung kadena. Ganito lang mga idol. Yan, pagdugtong. Yan. Tapos susunod natin yung asawa niya. Yan. Tapos yung lock niya. Kalimutan nilagay yung lock, matatanggal din yan pag walang lock. Ito. Tapos ipitin nyo ulit ng pliers para pumasok siya. Ganyan. So okay na mga idol, tapusin na natin. I-adjust na lang natin mga idol. Ito. Luluwagan nyo yan. Luwag. I-adjust din natin ito mga idol ito sa kabila. Ito. Yan. Luluwagan din natin para magkapareha sila ng kain ng gulong. Tingnan nyo lang mga idol na parang maigpit kasi medyo pababa dito sa inaayawsan ko, hindi siya pantay. Yan. Tapos higpitan na natin mga idol. So ito na mga idol, tapos na. Yan. Bali ito yung pinutol natin. Shoutout nga pala sa mga lahat ng subscriber ko. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Maraming salamat. Ingat-ingat po mga idol. Sana may matutunan kayo dito. Marami tayong grasa pero madali lang alisin yan mga idol. Pag may gasolina kayo na hindi na ginagamit. So, mga idol, gasolina lang yung pangtanggal natin ng grasa. Ito. May tubig to na gasolina yung sa tangke, kaya ginagawa ko na lang panghugas sa mga grasa-grasa sa mga tumatagas. Dali lang tanggalin yan mga grasa. Salamat mga idol, ingat-ingat hanggang sa muli mga idol.